Archived by Outside Circle. Here with Mary Antoinette Urot of Antonette Stitches. Welcome to the show, Mary. Hi, happy to be here. And before ta magisgot anang mga embroidery o Antonette Stitches, Mm-mm. ilailahon sa kanamo Oh my gosh. para kaila pod ang mga listeners nato sa imo ha. Okay. Let's put a face sa Antonette Stitches so they would know the person behind it. So, asa ka nagdako, Mary? I was born in Cebu, but then I grew up here in Davao. Nagdako ko sa ako ang grandparents, and I have two younger sisters sa akong mom, and na ako'y two other siblings sa akong dad. So, anong nagbalhin ka from Cebu to Davao? Kay naamay duha ka nakoy duha ka other siblings akong father. That's why. So Okay. nag-separate sila. We had to go here sa Davao. So, diri sa Davao is sa mother side na nimo. Yes. And how is that different from your life sa Cebu then life sa Davao? I wouldn't know kay we moved here when I was 6. So dili kay siya big change. So it was murag ang lingaw lang kay we had to go on a boat. 'Di ba kay super ferry ana. And then so dili kay siya grabe ang change maura. Unya I think I've experienced a life sa Cebu, and I think mas better diri because I was with my grandparents and you know how loving they are. Yes. So fresh Oo. off the boat. Yes, Kung ina- fresh off the pag-abot boat. nimo diri sa Davao. Yeah. How was it growing up diri sa Davao? Unsa imong experience sa imong childhood? It was so fun. Kay, I have two sisters. So, chaotic. Pero lingaw. Kay, we're just 2 years apart. So, tas same girly. Same hilig. And yeah, so murag, di ba, anak ko sa inyo na I grew up with my grandparents. Kaya sila hilig sila mag-spoil sa mua. So, dagan kay kog toys and like kung sa akong gusto, ilang paliton. So, medyo spoiled. Unya, we had like a big lawn sa una. So, maka-run around rami. Ana. Pero dili jud kaayo kuan kay ako man ang older sister. So, mas seryoso ko than my sisters. Kaya ako man pagbantayon. So, if maunsa sila, ako'y pangutan-on. So, ingana akong life sa una. Pero maingon ba nimo na ikaw ang favorite sa imong mga grandparents? Ay, syempre. Wala no bias ka na gyud. Yes. Kay, I remember, akong lola mong good, na po siya property sa Cebu. And basta daga siya properties. So, kung na siya lakaw, dahil unjo na niya. And only me. So, akong sisters, mabilin na sila diri with my mom. Unya, kini ang example nga kabalo ko favorite ko. Like, akong mga sisters, natulog pa. Niya, ako, nakamata na. Sumana na siya sa ko, May, mag-Jollibee ta. Kung na sila Penny, di ay siya. Unya na sila, uy. So, doon ako makabalong, ko favorite. So since na siya yung property sa Cebu, balik-balik pud kag Cebu. Kay ikaw man yung ginasabay. Katong bata ko. Mhm. Pero katong grade school, high school, wala na kaayo. Pero nag-ato ko Cebu kung before every summer kay padton mi sa akong dad. Mhm. So dito may mag-summers, dito among summers, ana. Unsay mo mga hobbies katong bata pa ka? Akong hobbies usually jud magbasa der kog libro. Kanang ganahan kog Harry Potter sa una. So I was that kid, like naka-glasses, naka-braces, nasa library. So like dili jud ko creative, like ma-shock sila karon. For example, naga-embroidery ko. I was like, huh? Si Mayan? Like, ako ang hilig din na siya gingana, mga art. Kay ako mga gong sister, si Penny, siya jud ang artist sa family. Or akong sister, kay architect man to siya, so how siya mag-draw. Pero ako, dili jud ako ang like creative type. So akong hobby sa una, usually mag-read lang books. Anya mag-watch og TV. Mura gyud. Maingon ba nimo na boring ka na bata? Ay, Tungod ana ouch. ng mga hilig. Dili ko boring, I think. Kay I could hold up adult conversations. Mhm. Ana. Pero kung padagan-dagan, dili jud ko. So kung Mm. magtagaan ay ako na jud ang base. Ana good. Ako na siya na bata.
So, kung bata ka, madungog ba nimo na gina-compliment ka na you're mature for your age, yung ginana? Yes, actually, oo. Kay ako man sa nang eldest ko na granddaughter sa among side. So, Okay. walay Sa mother side. sa mother side. So, wala kay point of comparison. So, kung puro mga tigulang akong kasturya ba? So, muna siguro, brag ka ng tiguang umusturya sa una. Mura ginanang pattern, no, na kanang pag-eldest kay kanang serious, then pag middle kay artistic, expressive, inana. Yeah. And then pag abot sa youngest kay kana tong mga square, mura ginanang So, square katats. kanang hilig mo follow og procedure, hilig Yeah. mo follow og Actually, rules, inana. Kana stereotype gid na. Ako na ang serious, si Penny ang artistic. Akong manghod ang grabe ka square. Moto siya. Wala ba ka nag-regret na wala kay ka naglingaw-lingaw, tung bata ka kay serious ka na child na dapat ikaw nagabantay sa iyong mga manghod? Dili sad. Kay arte man sad ko. Like, I don't wanna be on the dirt. Di ko ganan ana. Ganang, natin one time, like, I diri dyan nagsugod akong hate sa mga dirt, sa mga rough games. Like, nakoy crush na neighbor na mo. Unya, nami ka ng kalamansi na mga plant man. Tapos, grabe din na sila ka-thorny. So, like, hinay makay kumudagan kay di lagi ko, I was serious. So, first time doon ako nag-participate kina akong crush. And then, gitukmod ko niya dito sa kalamansi kay taga na daw ko. So, like, there were thorns around me. So, that was like the last time I did rough games. Tung high school ba ka, nahimo ba kang outgoing or mo gihapon, serious gihapon ka sa imong tanaw sa life? Sa high school mang good, nakoy friends na daan. Kay ako ang grade school ug high school, same lang. So, naka-bond ko with people. So, na ko'y group of friends. So, makaiyong ko outgoing ko sa una. Kay I knew all the people in high school. Pero, mas ni arte ba ko? Yes. Kay mas na self-conscious man ko. And I think kung unsa ka sa una, kung unsa pa ka pagkabata, mas mo intensify jud siya pagkadako. Kay experiences, tulak kalamansi. So, mas grabe dyan ako ang pagka-arte ato. Like, kabulon ako sa unsa kong gusto. And then, mas grabe man sad akong ginatan-o sa una. Like, I was in first year high school ata, like Gossip Girl, mga Laguna Beach, mga anak akong ginatan-o, MTV. So, kabulupod ko na, ay, mas pretty lagi ni If Ing Ani. Mas arte ko sa tong high school ko. Tung high school ba nagsugod imong paghilig sa art or dili pa? Mandatory ang art sa una. Like, di ba napay HELE or TLE? So like, mandatory na it's either mag cross-stitch ka, magtahi ka or something. Basta tahi sa mga girls or boys, but I don't know. Tapos nag-cross-stitch ko. Pero, mandatory lang siya. Dili jud kay ko artistic sa una. But I would look at, interested ko sa una in fashion. Kay, since I was a kid, di ba, nagabasa ko, I would venture also in magazines. So, nag-collect ko sa Total Girl, mga candy. And then, like, katong high school na ko, I would look into Vogue. And then, per dito ako kutob, kaya I also wanted to write. Pero, sa high school, if you'd want other things other than sports, katawan ka. So, so wala na kay ko nagkuan ato, nagpadayon kay I just wanted to fit in. Di ba high school, di ka ganan i-mock and then you just wanted to fit in. So wala kay ko nag-look into other hobbies. Di kay ko anak ka courageous sa life ato. Kay high school ba ya, you just wanna fit in. Unya if kato like wala sila kabalo na ganahan kog fashion na. Tapos like I was so geeky. Kay my mom wouldn't buy me those like mga miniskirts. Kay ako mama grabe ka ano ba? Conservative religious. Mga. Okay. So dili jud pwede. So like ako ara jud kay t-shirt and like Jeans. Batik kina jeans kay hand-me-downs kay I was big baya ko na kid pod. So hand-me-downs ako auntie. Oh my god. Ugly kaayo. I wanna cry looking back. Wala ako hindi na photos. And yeah, if ikaw, buki ka ikaw niya, moingon kasi mong
classmates na, hey, I wanna go into fashion. So, sure ka? Ba't di ano yung suot, we? So like, dili na lang ko magbasa na lang ko book. Okay, it looked like me. I was a nerdy kid, yeah. Sa college, ang kuan sa mga tao is you can be yourself. Yeah. You can express who you are sa college. Mm-mm. Did you capitalize on that? Wala sad. Yan naman. Kaysa una mong good, dili jud ko courageous ba? Kanang sa family na mo, dili ka dapat outspoken. Mhm. Like, keep it to yourself. Typical kuan, family, Filipino family. Yeah. Kay, I remember, di ba, college, kay, mo may makitaan sa movies na, if you go to college, you'd find your people, so I really wanted to go sa FIDA, Fashion Institute of Design and Arts, yeah. And then, ko mama na, ayaw na, si ano mo, anong fashion. Kay, dili lagi ko ang type na murag into fashion. Kung makakita mo sa una na pictures, like, So mo to, gisundog na lang na ako ang katong nasa 4th year exam kung what you should do after this. So like, dali to education. And then, education man sa nang mama. So mo to, nag-education ko. And then, pag education ako, nobody's fashionable in education. Diba? Ako nito, ako ang first na nag-red lipstick because Taylor Swift. So, nag-red lipstick ko. So, like, moto, nag-lipstick na sila. So, I'm like, wow, I'm so proud of you guys. Trendsetter ka dito. Trendsetter sa red lipstick. And then how did that go? How did the education path go? And then, I got pregnant. So, sa ko ang very, very good ex. So, na-pregnant ko ato. So, I had to quit. And then, I took care of my daughter for a year and a half. And then, I went back to college. But then, accounting na sa UM. Kaya, I didn't want to go back to Ateneo. Kaya, mahal ba yung magkabata? And then, they were paying for all of it. Mm-hmm. So, UM na lang kay wala entrance exam. And then, sila barato ra, which is, yeah, it was cheaper. 1/4 sa akong tuition. Imagine that, yeah. And how did that change you? Like becoming a mom? Change tanan. Uy. Kay, di ba, you only think about yourself. Like, oh my God, I want this clothes. Unya, ingani. But then when you have a kid, lahi ng dynamic ba? Kay somebody is dependent on you. Like, somebody, kanang nagdira dyan sa imo nagkaon. And then, when you have a kid, lahi na sad ba kay when it comes out of you, nagnadyo kay connection for sa imong kid for 9 months. And then, mugawas na siya. And then, ikaw jud tanan. Nilahi sa ng bond. Di na ko ma-explain. Pero lahi dyan yung bond. Plus, akong daughter is very close to me. So, lahi na yun siya. Unsa nimo gisabay tong pag-eskwela o pag-alaga sa imong daughter? Luckily, my grandparents are rich. So, nagkayaya ko. So, thankful. Thank you, papang and mamang. Nagyaya jud. So, up to that point, kay ikaw gyapon nila, magawas gyapon na ikaw yung favorite. Diba? Favorite. Favorite man daw mi tanan daw. Moto, pero naman dyan miyaya sa una. Kay daghan kami sa balay. Tas, pero na po siya yung own personal na yaya sa una. So, like, okay na sad sa ko, makastudy ko. And then, wala pong pag-iyob sa una, Jude, after sa akong ex. Moto, nagayaya ko. So, like, pwede rin ako makaklase. And then, ang schedule sa UM kay flexible man. Mm-hmm. Sa imong pananaw, unsa ang pinakalisod ato na part? Ang pinakalisod jud ato kay when my grandma was dying. And then, wala na ko yaya. Kay, she was hospitalized in Cebu. And then, my mom went with her. So, ako lang tanan sa balay. Unya, akong grandpa kay napoy ginalakaw ata. You know, men, dili ba yun sila hands-on kay sa kids. Unya, ako lang. And then, I was on, nag-thesis na ko ato. And so, like, ako lang kung ginabilin akong anak sa playroom para makaklase ko. That's how crazy it was. May na lang po na si Zach. Siya po na magtanaw sa iya sa gawas ra. So, thanks, babe.
kanang lisod sad kay naka sa school and then magilty ka ba kay lahi gud na nagabantay sa imong anak and then napoy ubang yaya mo maltrato sa jud. Kanang natoy one time daw na wala din niya gipakaon and then ana to isa ka yaya na mubi ingon sa kuha may na ing na lang na nakakaon na ana good. So like the guilt is always there na oh my god akong anak didto. So like magdali-dali jud ko sa una. Labaw na when 2 years old, 1 year old, like needs her mommy. And then when I come home ang good, mudagan na siya sa kuha. And then he would say, "Welcome home, mommy." And I would like, I don't wanna study anymore. Can I just magbantay na lang ako sa imuha? So lisod siya ba kay? Of course, you have to think of the future. And then you have to think of now na this kid needs her mom. Tapos wala pa siya dad. So, anak, good. Yeah. Muntong pinakalisod. Juggling everything. Studies niya. Accounting pa, jud. Ambot na lang yun. How Pero did I do you it? finished accounting? Accounting tech. Oh, so nag-shift ka? Yeah. Kay, bagsak man ko og audit problem. That was the problem. The audit. Unya, kung mabagsak ko, it would take me another 2 years for sure. I would be turning 24 if maging ana. Yung, gusto na ko mag-graduate. Kay, para lang dyan makagraduate. Kay mo man dyan ang gusto nila makagraduate. Diba kay for the future. Unya, mo to nag-actec na lang ako kay wala may gawasan ang dagan kaayog wala nakagraduate og accountancy up until now. Imagine na if nagpadayon ko. Mamang gihapon, looking back kung kuan embroidery maguyap akong ginabuhat ron. So lagi siya connect. So nag-graduate lang ko. So how did the embroidery hobby start? Yeah, after graduation, nag-work din ko for NCCC. Unya kana na life, 9 to 5 jud, whole day numbers and screens. So, di ba, grabe ka, fun. And then, I was into fashion sa, di ba? And then, ganahan sa kay kog Jane Austen. Like, sigo balik-balik kog Pride and Prejudice, Sense and Sensibility, Emma. Mano akong gusto. Unya kana si Jane Austen, hili siya embroidery. And then, sa fashion side, haute couture, di ba, kay handmade tanan. So, na-fascinate ako. Wow, so more din yung connection, embroidery. And then, lingaw siya kay, break siya ba from mom life, unya, like, the corporate slave life. So, I do that mga at least an hour sa una. Pero like, dili gyud siya gi-career. Like, hobby lang yun siya. Like, nag-search ako sa Pinterest, and then like, whoa, this looks cool. Tapos mo to, nag-start lang ko kay, reglingaw lang siya tanawon. Ayan na, good. Unsa ni na year nag-start? 2017. Pero like, dili jud kaayo kanang, like, today. Wala ni mo gi-career pa. Wala na ko gi-career. Like, tusok-tusok lang jud, pamuwalag stress, good. Kay, stressful ba ang minimum wage? Unya, mama ka. So like, wala kay, whole day mag na screen. Sakit kay sa mata. So I had to do something na walay screen. So that was embroidery. So it started there. Unsay mo job description ato na time? Na ako sa accounting department. Kuan ko dito? Sales, sa sales audit. So di ba ang NCCC, dagan sila branches. Dili lang man ang mall. So i-divide na nila by account sa department store, supermarket, HB1, Choice Mart. So ako tanan everyday i-audit na ako ilahang stores if tama ba ang cashier sa ilahang sales sa day. So if na ay kulang, i-ask na ko ang head per branch ngano na ay kulang. If makredit ba ni sa cashier or dili. And unsa ka kadugay dito na company? 6 months ra. So after graduation, kana dahil nimong first job. After sa 6 months na imong employment, unsang nisunod? So 2 months pa ko tanga-tanga na sa balay. And then akong sister, kini mo siya ako ang akong sister mo grabe kay siya maka-work ba. Dagan kay siya work kay grabe man siya maka-concert. So nag-adto siya concerts ba. So grabe kay siya maka-work. So, siya na magsulod ako sa Connectees. Content moderation lang sa TikTok.
So siya sayon ra daw kay iyahang mag-roll dito. Siya na naga-decide if maato ba siya sa For You page. And then I'm like, wow, that sounds cool. Tapos 20K ang sweldo, di ba? So like, yeah, I could watch videos all day. I do it every day. So nag-try ko ato. And then ang ako roll day dito kay mag-check ko if i-ban ba siya sa TikTok. So there were a lot of killing, suicide. So grabe ka heavy to na job. And how long were you there? Basin i-judge ninyo kung ano ba. Kuan rasad, 6 months. So marag na-try lang nimo ni ng mga trabaho. Yeah. Uy, inadyo ka incentive kay top 1 mo ko dito. Diba? If I do it 110%, but only for 6 months. It's better than doing something for a long time than Yeah. 50% lang yung Diba? ginahatag. Government people. What's up? BAR. Kanusa ka nag-focus gyud sa embroidery? Wait lang. Magsugod sa pandemic. Start sa pandemic. So, start sa pandemic kay wala dyoy gamit, no? Like, wala dyoy mugawas. And then, timing na ako yung mga gamit sa embroidery. Pero wala po ako nagsugod jud. Tapos, like, nag-ask ko kay Zach ba, ano sa mga buhaton? Uy, bored kiko sa balay. Kay, before, mom life, so, ato dyan kong school, ako dyan na mama ba, magulat sa lunch, tapos mag-errands, Claire Pritchett, Modern Family. That was my life. And then, nag-pandemic. So, after like 4 months, nag-ingon na dyan ko kay Zach. Saan mo buhaton? Bored na kay ko. Saan na siya na magbalik daw kong embroidery. Tapos ano ko na, kapuya, uy. Like, wala ko dito usaya ha, kay si Zach man siya. Char lang, babe. Unya, pero nag-try ko again, kay daghan mo kog whips, daghan kog mga, wala na nabuhat usab. So, gihuman ako mga projects before. And then, ang best friend sa akong sister, na siya baby, and then, gusto daw siya embroidery, kay nag-post mo kong embroidery na ako. Pero di pa ko Antonette stitches ato, Amelia stitches pa ko, kay filingera man ko. Like, gusto mo kong Amelia, good na name. Di ko ka nag-Antonette. And then, tas na to, nag-post lang ko. Sige siya yung na, nice lagi ni May. And then, timing mo, ito akong sister, pagka the day after ato. So, nagbuhat ko siya piece. Just baby name lang, and then like, na rainbow. And then, katulmagod siya na mama, kanang, gina-career po na niya yung baby ba. Na po siya business, hair bows. Tapos, gipost niya. And then, ganahan mo ng mga mommy. Nagpahimo sad sila again. Kato siya ako first client. Kaya nagpahimo po siya og embroidery sa iyahang brand. So, gipa-embroider lang niya yung logo niya. Gipost niya ato na page. Tapos dito na nag-start. Katong start sa pandemic, wala ba ka nahilig og mga plants? Kay kato man ang niusog yun atong first, nga na mga plantito, plantita. Wala. Nga naman. Hindi ako gifted, ana. But nagkuan ko, banana bread, katulampod. So mga baking. Wala ako nagdalgona, if you're gonna ask me. Di pa kay ko hilig og coffee ato. Pero if kato nahilig na ko coffee black, Rajud, ayun ang mga milk. So na in love kag balik sa embroidery. Yeah. Kay embroidery requires you to just sit down and just stitch. And marot po itong gina-require sa pandemic, just to just sit down, just be yourself. Just be stitching. Unsa na aspect sa embroidery imong pinaka ma-enjoy? Na kanang mabalik-balikan gid nimo siya and you enjoy that? The process itself. Kay mo man gud ang beauty sa embroidery, ang how long you made it, and then the output. Mo jud ang favorite kanang trust the process siya ba kay at first it's going nowhere, it's just one thread, but then like sa last stitch dira na nimo makita ang beauty ba na, what, I made this, right na good. Yeah. Kanusa siya nahimong business? When katong nag-involve na siyang money. Diba? Kaya at first, I was just giving it for gifts. Like, nag-gift ko sa ako ang best friend na nagkasal, and then kato sa ako ang katong baby sa akong best friend. Ay, sa best sister sa akong best friend. I'm not stealing your best friend pen. Unya, na business na siya when people paid me.
And then, akong pricing kay gamay. Dito na siya na yung business when, like, nag-sit down jud ko. And then, naghuna-huna jud ko sa akong price. Dito na siya na seryoso. Mo to akong least favorite. Kinahimo na siyang business. Akong hobby na himong business. So you enjoy the process. Yes. Can you tell us your process when you're making a piece? Ooh. First, mag-asa ko sa client kung sa ilang gusto. And then if nasa like specific na like details na, pwede ko na nini mo ang kamot or something. Ana. And then mag-draw ko sa Procreate. Mas easier man dito. And then ako i-trace sa fabric na, diretso. And then magsugod na ko. Pero ang sa una mang good, lisod pa. Kay di pa ko sweeto sa colors. Kay lisod ba ya i-color ko an? Kanang closest color. And then sa DMC, akong ginagamit na thread. Like there are 400 colors to choose from. And then sa una, wala pa ko'y thread jud na card, na book. So like, lahi ang color sa internet sa magunita na thread. So like, magdugay ko dito sa craft shop. Anoy, mali man jud ni. Uy, di man jud ni mao. Motong ang process na ko sa una. Pero karon na ako'y super expensive thread card which is worth it. So sayo na lang ang process. Sa pag-replicate og colors. Yeah, pag-replicate para sa ano colors. nimo. And then after na trace, na embroider na, and then i-backing na ako. So I have to like insert another fabric para like ma-clean lang ang likod. Usually they would put it on their wall para dili lang maguba ang backing or ma-loose ang thread. And then I package it and deliver and they open it and wow. Unsa ang kauban niya sa package? Thank you card lang na thank you for dili supporting a small business for like nag-appreciate ka sa ko ang art and muna siya. Mura. And paunsa nila i-maintain tong quality sa piece? If ibutang nimo siya sa wall, dili nimo siya i-frame, dapat di ka siya expose sa sun. And then, mura siyang tapuhan o fiber, pero dili siya basun. Ano lang pag-maintain? Wala sa ko kabalo actually. This is a tough question. Wala ko kabalo kay usually sila ang nagapa-frame. So muna ma-maintain nila. Pero if dili nila ipa-frame, ila lang ginabutang sa ilang bedside table, more akong makitaan sa akong mga clients. Dili ba lisod na magsugod og business sa pandemic? Lisod siya kay pa mo ko naka-business sa una. Dili siya about sa pandemic. Pero the experience itself, kay dili magud ko negosyante bata pa ko. So like, although na ko'y accounting degree, pero theory naman to tanan. So lahi gyud pag-abot na sa application? Lahi na pag-abot sa application kay daghan pa man ka og hunaw-naon. Like ako, one woman show ba kay ko. Ako mag-picture, ako mag-package, ako mag-talk sa clients, usahay. Ay, ako dyan mag-talk sa clients. Niya, ako tanan. And then, ang embroidery ba, di ba, requires at least 10 hours to do it. And then, padaliun kasi mo mga clients na any updates, good. Tapos, dili mo sila matubag, dayon. Okay, of course, di ba na siya pwede ma-multitask. And then, malditahan ka nila. And then, you cry a bit. And then, balik na pod ka. So, lisod siya ba kay, wala ko ka-experience og ing-ana. If in terms sa pandemic, lisod sad siya kay kailangan ko matug mall to gather like at least 3 times a week ko nag-atug mall just to buy thread. So like sa Gmall ba kanang digkit ki mga tao. So ang mental ko ani ba na, oh my god, COVID. So mo yung nakalisod sad. So peace of mind mo dili ka kon. Oo. Lisod siya kay napad ko bata sa balay. Lisod siya. Mara. Speaking of clients, can you define a dream client? Wow. Nagka-dream client na ko. Kanang hatag lang sila picture and then pasagdan lang kanila and then mubayad sila diretso. More dyan ang dream client.
Muna siya. Ang usually mang good, ang ako, adyo kay usually, butan ako mga clients kanang mobayad yun dahil sila. Kay, di man sa siguro ka normal ka na tao. Or like, if di kay ka super rich. Kung palit na ka embroidery, saan na embroidery yun? Saan man gamit na ko ani? Or nga na, good. So sila like, ang gusto lang nila, dahil sila i-treasure na memory or butan nila sa ilang, ang dream client dyan kay mo bayad dayon. Tapos, dili ka nila pasundugon og design. Muna akong conflict sa una when I was just first starting. Kay, of course, nana may other embroidery artists. And then, gusto nila sundugon jud ang design. Di ba, maraglain man. Sumurag ipa-plagiarize ka nila. Oh. And, I'm not proud of this, but I did it. Kay, naga-yes lamang ko to everything sa una. Just for practice ba? So, nag-yes lang ko. If baby name, yes. Dogs, yes. Tapos like, if na may certain design na gusto, nag-yes lang po ko kay, para ma-practice akong art. Pero like, ginatweak ba na ako, dili sad. I'm so sorry, guys. Pero dili dyan ako siya ginatweak sa una kay, di ako artistic jud kaayo sa una. Pero karon mag 1 year na ako. Mag 1 year na jud ko. Karon ako mga clients kay ginapasagdan ako nila. Which is I'm very happy. Kaya I get to do my own stuff. Like, akong own designs na gina-draw from the notebooks. Yeah. Siguro if nakay rapport sa mga tao and nakita nila imong work, pasagdan na lang kanila. Since dili ka gusto magsundog og design, maingon ba nimo na nakay own art style? Ako yung gusto sa embroidery flowers. Mo dyan akong style. Ganahan dyan kong flowers, mag-embroidered flowers. Like, looks so pretty. Mo akong style. Pero, kanang distinct yun na na makabalo ka na ako ajud. Texture. Mo dyan ako. Texture. Kaya usually ang uban, plain ra Ako kay ganahan ko ka ng, if makita nimo siya in person, like, lahi sa diyan texture. So that's my style. Like nasa layers. Nasa layers, yeah. And now, hisgutan na to ganina ang dream client. Of course, since na ay positive and negative, define your nightmare client. Ako nightmare na client. I had nagka-nightmare ko na client. Nagpahimo siya, gipasundog ko niyag Harry Potter na thing. I don't know. Sa Harry Potter to siya. Wala dyan na ako gipost. Kaya mo to kong hate. Hate dyan ako siya. Kaya nang gipasundog ko niyag Harry Potter. So like, okay, pasundugon ko niyag Harry Potter. So like, nagsundog lang pod ko. And then, after a month pa ko niya gibayran. And then, akong pricing na po dyan ato, 500 pesos. Imagine. Like, after a month pa ko niya gibayran. Or 2 months. 2 months ko niya wala gibayran. Muna to kong ginadread, kay mahal po ba ang supplies? Kay napay shipping sa hoops. And then, ang per color sa DMC kay 25. Kato na colors, mga 10 to kabuok. So that's 2. Pila ba? I don't do the math. 250. 250. Moto. Like 250 plus shipping. Like, wala pa shipping. Ay, ang shipping sa hoops. Ang hoops. Ang fabric. So like, akong kita na siya na 50. And then 2 months pa ko yung gibayran. I was waiting for 2 months for 50 pesos. My gosh, yeah. On the average, unsa ka dugay before ka makahuman og isa ka piece? Compare na lang ako karon og sa una. Before, a name piece na nay flowers and then name would take me about 10 hours. Kay noob. Wala ko sa stitch na gamiton. And then, karon, it would take me about 2 hours. Ano na siya kagrabe. Kung sanay na ako, if I make 4 pieces a week, ano na siya ka, Pero kung landscape, it would take me about mga 3 days. 8 hours a day. Yeah. Nagbago na ba yung pricing karon? Yes. Unsa ang price range nimo per piece? Per piece. If in general na ko akong price, it's 800 to 3,000. Since ikaw ang nagastorya sa clients, syempre mapansin mo kung kinsa ang mga nagapalit sa imuha.
Unsay mong main market? Moms and newlyweds. Yep. Ay kay moms kay sila man mo palit. 'Di ba? Makabalo ka sa balay ninyo. Like tanan ninyo mga butang-butang or maski walay gamit sa inyong mama man jud. So ang moms jud. And then like katong na feature ko sa bride and breakfast, usually newlyweds. Ipa-stitch nila ilahang wedding photos. Na-mention ni mo yung friend ganina na mom pod na nag-post sa imong work. How big is the mom universe sa market ninyo? Oh my God. Mura siya Marvel Cinematic Universe. Ano siya ka-grabe. Like, I didn't know that existed until I was doing my embroidery business. Kay, grabe, di ba grabe man dyan makakonnection ng mommy? Like, maski wala pa ang pandemic. Like, makabalo na kan. Nakoy friend dito. Ingana sa dito ang market sa Instagram. Maski wa pa sila nagkita, friends na sila. So if gusto si mommy A sa akong embroidery, i-post niya, gusto po si mommy B, ana. Until nag-branch out ito. Like, wala ko nag-expect na dako kaayo ang market sa moms until nag-start ko sa akong embroidery business. Like, ana gani si Seth Godin, di ba na, mangita kasi mong smallest viable audience, and I did with moms. Wala ko kabalo na, like, accidental na lang siya na audience ba? Na gusto sa nila na i-show off ang room silang anak with my embroidery pieces. And then, tapos dito nagsugod na, friends day na sila tanan. Like, nadyo na sila yung grupo moms, support moms. If you wanna check it out, if you're a creep, just go there. And then mag-check out lang sila mga businesses. Like, lingaw man sad good kay if na kay business, i-support nila. Pero waka kabalo na ginasupport na day kanila na gikan din ni kay Mommy B or Mommy C. Like, they would just do it because they're moms and we're awesome. Ano, good? Grabe ka, nindot ang mom community sa Instagram. And then, like, cute sa ilang mga babies sa yung mga Instagram page. So, dito ko nakabalo na ingani day ni people supporting people? Tinuod day ni. Moto, dito ko nakabalo, yeah. Unsa na part sa imong business or sa imong ginabuhat karon ang pinaka-gratifying for you? I think when people tell their stories, pag mupasa sila sa ilang mga pictures, like, ang pinaka-gratifying ato, nakoy client na namatay yung dad ug yung dog the same time. So gusto niya i-immortalize gamit ako ang Antonette stitches. And then like gift niya sa iyang mom. And then like naggrabe jud ang sob sa iyang mommy ba kay like na remember niya again iyang papa, iyang dog. So ang grabe ka satisfying or gratifying part sa akong job is when they relive it again, the moments that I stitch. So your artwork becomes a part of their lives as well. Yes. Isa po sa most gratifying na thing na nahimo sa embroidery sa kuha kay na-appeal ko sa community. Lisod ba magka-friends, Jude, in real life? Labaw na ko. Kay seryoso kay kugnaong. So like, katong nagsugod ko, gi-appeal ko nila sa ilang community. Updated kay sila sa life sa embroidery world. So like, after ko naghimo kay gi-appeal ko nila dayon na mo din ni sila embroidery enthusiast. Before pa sa pandemic, nagakita na gyud sila and then naga-exhibit sila pero sa Manila lang. So motong pinaka isa pod ba na appeal murag napo day tao na naga-enjoy sa imong hilig and then dili lang day ako ba. So nationwide ni siya na community? Nationwide. Sa mga community magud dili lang tanan kay happy. Nagyud na mga toxic na part, na issues. Unsay mong napansin na nindot sa community o unsay mong mga negative na napansin sa community? Ang nindot sa community namo kay naga-fundraiser me. So we sell our pieces na kanang amo adyo dili commission for a cause. And then katong bagyo. So like naghimo mi og
project stitches. And then, naka-garner mo itong mga 20,000. And then, hatag na mo sa mga isa ka non-profit organization to help sa bagyo. Motong nindot ato ba kay come together mo and then maka-help mo sa mga tao. And then, nag-share sad sila kung asa sila mga supplies. Like, asa nindot na hoop. Kay, diri sa Philippines, manggod, wala diri supplier sa hoops. Like, tanan outsourced sa China or something. If kini siya, nindot ni siya na supplier kay dili guba ilang ipadala. So, muna sila mong gamiton, ana. Ang negative lang, wala man dyan drama kaayo sa embroidery world. Dili siya naka-dramatic. Pero, natoy one time na nag-sell siya og kits, embroidery kits, pero gamit niya ang design sa like mga famous artists. Ana. So, pero di siya appeal sa mong community. Di siya nag-embroidery, Jud. Nag-resell lang siya. Siya pa Jud, ang kanang feature sa preview, sa candy, na diri mo magpalit og embroidery kit. Tapos, gikan na gusto sa Shopee, iya ang gi-resell. Siya pa Jud ang gi-feature. Muna siya, kanang mag-steal gid og designs ang kuan kayo. Pero like, wala may major drama, wala may mga toxic na tao. I think wala may toxic na tao kung nag-embroidery. Diba? Put it all on the stitch. Ang Antonette stitches ba, nagabaligya po kits? Yes. Nagabaligya ko kit na ako, beginner. Kay, nagkuan ko ato kay daghang mga nag-question sa ko if nagatudlo ba ko o gusto sa sila makabalo. Then like, nag-start lang ko sa beginner's kit na ko like 6 months ago. Basic stitches ang na-added to. Tapos na manual. So, marag dito akong way na makatudlo. And then, like, extra sad siya na income. Kay, this is a business. So, kailangan sa extra na stuff para ma-fund ang imuhang passion po ba, imong hobby. So, yeah. Nakoy kits. Unsay naa sa sulod sa kit? Naa siya hoop, fabric, embroidery na scissors, needles, and then na ako'y PDF na manual. Hopefully, magka-YouTube na ko na na video para it's easier mo to see it than to read about stitch. Kaya lisod siya i-explain eh. Moto ang to. And ang design sa kits? It's all mine. I'm proud of it. Ako dyan nag-design ato. Moto siya akong design sa una kato nag-start ko. Kay wala man dyan nag-embroidery, di ba diri? So like, I had to make my own hoop out of microwavables. Ano ko ka? Resourceful ko. So I had to cut out microwavable kay pandemic ba ya? So dagag food panda na mga dim sum. So nakoy ing ato. So like, nangita po ko og way na if kinsay interested, na dayo kit available. Kay if magpalit ka sa Shopee or sa Lazada og hoop, mahal siya plus shipping. Tapos wala pa yung mga thread. Tapos magdisod pa ka og sa colors, sa design. So ako na siya giisa tanan sa interested, sa gusto makakaton o kanang gusto maka-learn og new hobby. Nakabutang na ba sa fabric daan ang pattern? Yeah, ako na siyang gituyo na ibutang na daan sa fabric ang pattern kay para full ang experience ba na diretso na lang sila mag-stitch kay sa una sa ako naglisod ko kay wako balo sa akong pag-transfer sa design sa fabric kay dili baya friendly tanan sa fabric. So like ako na lang siyang giisa tanan kay para ma-enjoy nila experience na dili sa sila ma-discourage na dili mag-embroidery kay kung beginner ka it would take about 6 hours kato na kit. More if dili ka patient, if dili nimo siya lingkuran jud. So if mag-goal pa ka unsa ang pagbutang ani sa fabric, masayang imong pagbayad sa kit. So ako na siyang gibutang judaan. Nag-ship ba mo nationwide? Yes, nag-ship me nationwide via JRS because they my homies. Kailan na sila sa kuha dito, no questions asked. And pila pod per kit? Ang ako ang kit karon is 800. 800 siya kay mahal man jud ang gamit. There are like 10 threads and then anay hoop na 18 cm and then fabric and then ang amount pod ang time
na akong gi-google sad sa paghimo sa PDF kay dili biya ako kuan kaya ng Tech savvy. Mm-hmm. I am a mom. Embroidery is my hobby. So dili kayo kuan tech savvy. So yeah, I think ginabayan na po ng design, 'di ba? Or dapat sad na. Part mo na intellectual property mo na ni design. Yes, that's my design. You mentioned the name Zach earlier. Kinsa si Zach? Kinsa ba si Zach? Char lang. I think the love of my life. Ay, joke lang. Joke. Ay, dili siya joke. Tinodanay ni kay magpakasal na mi. Si Zach kay my right-hand man. Kanang, siya may daw dyan tigtabang sa kuha. Like, if na ako'y kulang na color, siya rin mo dagan dito sa mall, no questions asked. Kanang, siya ang tig-caption sa ako ang mga post. How did na siya musulat like sa una pa? And si Zakay, ako ang fiancé. Siya rin akong fiancé karon. Natauhan. Nagkuan na dyan siya, nag-ask na dyan siya. Kanos ara mo na-engage? Kanos na ganito? June 8. -3, so June 5. June 5 mi na-engage. Can you tell us a story kung paunsa siya nag-propose sa mo, ha? Birthday to siyang mom. I mean, we talked about marriage 2 years ago. So, like, sige na may story about it ba? Like, pila tong budget, mga na, good. Yung ginakuha lang po ko niya. Gina-humor lang po ko niya. Ay, nga ni sila tong budget, babe. Abi na ako gina-humor ko niya. Ginatinuod na dito. Ki si Zach mong good, dili para siya ang tig-follow-through na guy. Like, sa una. Di siya tig-follow-through ba? Karon gi-follow through dyan niya. So, like, siya, mong good siya na birthday siyang mom, celebration siyang mommy. So, sa Lumis Garden. Tapos, gi-invite niya akong sister. Unya, wala lang pud ko kay siya man nagbayad ato na event na gathering. So, basing gusto lang niya i-invite si Penny. Okay, wala lang lagi ko kay di ba siya ga-follow through. And then, ano siya sa ko, waka na tingala ako ang nag-last talk. Ako wala, kay ikaw man nagbayad. Basta ni mo privilege na ikaw ang last mo mag-speech. Katong speech niya, dito siya nag-ask, will you marry me? And I said, let me think about it. Char lang. I said, yes, okay, dagagtaw. And how did you feel when he popped the question? Or kabalon ako. I was like, yes man, Jude. Pero like, mas nakatawa ko sa everybody. Kay akong sister ga-cry. Or, ha? Ikaw pag-cry kaysa ako. Unya, like, dagang kinagasyagit. Unya, nato yung mga buki na love songs playing. So, like, overwhelming siya ba? Pero happy ko, alangan. Kay, nag-pop na siya sa question. And then, akong first good na ginahon-nahon na ato kay, oh my God, i-tell na ko ni sa akong lolo. Saan man ako pag-ingon ni? Okay, for sure, wad siya na lang hid. Moto kong first na gihunahon na. Pero, katong ni-sink in na siya katong nanami sa balay. And then, we got to be alone together. And then, yan na siya na, yeah, this is it. So, ano ko na, this is it. Tapos mo to, sweet lang. Unsang reaction si mong daughter ato? Grabe yung kay si Sam Manggod. Everyday na siya nag-ask kay Zach na, when are you gonna marry? When are you gonna get married? I want a sister. Mo siya mag-ask all the time ba? So, katong nag-pop na si Zach sa question, grabe yung ambak-ambak. So, lahi na po yung question rune. Like, when am I gonna get a sister? When am I gonna get a sibling? Muna po yung pangutana. So, like, siya ang grabe maka-pressure. Dili akong mama. Siya, Jude. Mas maka-pressure kong anak kaysa sa akong mama. Pero happy kay siya. Kay, close mag-isa ni Zach. Niya si Zach kay kanang, butan sa kaysa mga kids ba? Like, ambot kung tungod bata sa siyang utok. Kay, playful dyan kay si Zach ba? Pero kanang, close dyan kay sila. Like, matulog ko sa sala, no? Tapos sila kay grabe naka-deep ilang conversations. Tapos masuwi ako ba kay, I wanna join. Ano ako nag-appeal. Ano sila ka-close ni Sam. So, Sam's very happy na. She's gonna get a family that she deserves. How long have you two been together?
5 years. Damn. 5 years? 5 years. So you guys are the fortunate ones. Kay dili mo gud tanan ina naka-fortunate na kanang moabot og 5 years sugbulag gihapon, abot og 7 years sugbulag gihapon. But you guys are about to tie the knot. Yes. Siguro fortunate lang pud ko kay musabay lang sad si Zach sa akong trip ba og musabay sad ko siyang trip. And then like we just get each other. Like wasa ko kabalo kay mangingon sila na dugayan na ninyo no. Pero sa akong feeling ko no kadto pa kayo nagsabay. Kay kung magsabay mo good me murag wala ra ba. Grabe lang sige katawa. Pero dagan pug minaagian. Kay like half sa mo relationship man kabalo ako ang grandparents na kami. Kay nabuntis. Amot nga no stricto sila sa ko maski na ako'y baby, mura pa ko virgin or something. So, I feel ako kay di sila ganahan mausap magka-baby ko again. Pero yeah, ang motto, murag half sa mo relationship wala sila kabalo. So lisod to siya na time kay proud ba ako na uyab na ako si Zach. Ana good. Tapos nila ko siya ma-display ba like a trophy boyfriend. Ana good. So sad lang kay kanang 1 year pa sila nagkaila and then wa sila kabalukin sa si Zach. Pero karon dagan sila time kay he's gotta be my husband. It's my choice but to get to know him. Yeah. Wow, that was such an inspiring story. Now, before we end, na ba kayo mga gusto pasalamatan? Yeah, I would like to thank my family. Okay, since I was a kid, they've been supportive. I've been pregnant. Tas gipa school pa ako, supportive. And then until now, my mom is like my biggest supporter. Every day ko niya gina-ask unsa ako ang ginabuhat ron. And then sige siya share sa akong stuff. I love you, Mom. And then thank you, Zach. My soon-to-be hubby. Maski ka ng kapoy na ka sa work, imugya po kong sabayan sa thread. And then to Sam, thank you lang ga for saying na you wanna be me when you grow up. And then thank you sa akong clients and my future clients for trusting me to stitch up your memories. Para sa mga future clients, asa kanila makita? You can follow me on Instagram, Antonette.stitches. Usually dito lang jud ko. Facebook, not so much. But yeah, Instagram ako main. Dito ko active. Website, maybe soon. But I don't know how that works. So yeah, Instagram na jud, Antonette.stitches. Thank you, Mary, for sharing your story. This is new for us, since embroidery is not really very common. Thank you for imparting your knowledge sa mua. Again, that was Mary Antonette Urot of Antonette Stitches. You. And that was season 1 of Archive by Outside Circle. Thank you for listening.